Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay i-analyze natin ang nangyayari sa match between Super Grandmaster Giri versus World Chess Champion Magnus Carlsen sa ongoing Magnus Carlsen Invitational Online Rapid Tournament hosted by Chess24.com. So sila ay nakadistino pa rin sa 4 na games ng 15 minutes plus 10 seconds increment, and just in case na mag-tied as 2-2 ay mayroong nakahanda sa kanila na 1 game Armageddon. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng na-analyze nating game sa turneyong ito, ay makikita nyo ang links sa description below. Okay, so tingnan natin kung ano nangyari sa game na ito. Giri played D4, Magnus played Knight F6, C4, G6, Knight C3, at nag-decide si Magnus na mag-Greenfield defense. C takes D5. Since kinapture, ito yung tinatawag natin na exchange variation. Knight takes D5, E4, Knight takes C3, B takes C3, Bishop G7, at pinili ni Giri yung second choice na Bishop C4. Kasi dito ang pinaka-main line ay yung Knight F3. Yan talaga ang may pinakamalawak na teorya. So Bishop C4, C5, syempre hindi pwedeng mahuli yung pinakasangkap ng Greenfield. Knight E2, Knight C6. So in-overload yung pressure sa D4, Bishop E3, development and then extra protection sa D4. Syempre, castle, at dito ay nag-Bishop G4. So development with tempo. May pressure kagad sa Knight sa E2 at wini-welcome talaga dito ng Black na mag-F3 para ang kasunod naman ay yung counter move na Knight A5, may counter attack sa Bishop sa C4. So dito ay nag-Bishop takes F7 si Giri. So pinili niya yung second choice na naman kasi dito ang pinaka main move or main theory ay Bishop D3. Okay, so tingnan natin yung Bishop takes F7. So pumingas muna bago capturein ng hanging Bishop G4. Rook takes F7. F takes G4, Rook takes F1, King takes F1, at dito ay nag-Queen D6. So bookline pa rin hanggang dito. Ang idea ng Queen D6, syempre pipingasin yung pawn sa H2. At dito ay nag-E5 para ma-disconnect yung threat. Queen D5, so talagang nagpupumilit si Magnus na i-centralize ang mga pyesa at yun naman ang tama. At dito ay nag-Knight G1 si Giri. So ito yung new idea. So out of my power book na ito. So dito ang most common na ginagawa ay Bishop F2. Ayan, may marami na tumira niyan. Meron namang tumira ng G5 at meron namang tumira ng simple King G1. Pero itong King G1 ang pinaka-type ng strong computer engine. Kasi prophylactic yan para makaiwas na sa F-file, and then at the same time para maproteksyonan na yung mga pawn sa king side. Baka kasi mahalaw pa yan, mapitas yan mamaya. Pero tingnan natin kung ano yung magandang idea ng new move ni Giri na Knight G1, Knight C4, so threat kagad sa Bishop sa E3, Queen E2, dinipensahan lang, handa nang i-exchange yung Bishop niya, C takes D4, C takes D4, at dito ay nag-B5. Ayan. So dito, kung titignan nyo, pwede namang mag-Rook F8 check, tapos harangan ng Knight sa F3, syempre. Pero dito mas pinipili ni Magnus yung mas long term. Okay, kasi napansin ko sa style talaga ni Magnus, hindi siya bumabato ng parang short term lang, yung walang kasunod. So mas pinili niya yung long term para mabilis siya makapag-produce ng pass pawn dito sa queen side. Mag-A5, yan, pawn rolling. Knight F3, A5. Bishop G5. So dito ay nag-Rook F8. So another good idea. Ayan o. Towards the king on F1 kagad ang pressure. At nag-Rook D1 si Giri. Bakit? So bakit hindi kinapture at pinabayaan lang yung pawn sa E7? Ano mangyayari pag kinapture yan? Halimbawa, pag nag-Bishop takes E7 kasi mayroong counter attack na Queen takes D4. Ayun o. Naka-threat din sa Rook sa A1. So, threat yung Rook sa F8, oo nga, may counter-attack naman. At kung dito, baka naiisip nyo, bakit hindi mag-Rook D1? Para may tempo sa Queen, and then the next move, kakapture na yung Rook sa F8. Yun nga lang, may Knight E3. Fork. So, matatapyas pa din yung Rook sa D1. So, sakto pa rin yan. So, dito, kaya nag-decide si Giri na mag-Rook D1. Okay, and then E6. So, iniwas na rin yung hanging pawn sa E7. H4, ideally, mag-H5. So, talagang nakikipagkarera si Giri ng pressure. Gusto niya, hanggat maaari siya yung makapaghatid ng mas mabilis na pressure. A4. Ayan, hindi pinansin ni Magnus. King G1, iwas na. Pag B4, nag-H5 si Giri. And then, Magnus played B3. Ayan, talagang binibilisan niya. A takes B3, A takes B3, H takes G6, at dito ay nag-H6 si Magnus. So, kung tutuusin, pwede naman niyang capturing yan as H takes G6. Yun nga lang, mas gusto niya yung mas mabilis, yung nasa kanya kagad yung tempo of move. Kaya mas pinili niya na mag-H6 na lang. So, obligado mag-react yung white kasi nakabitin yung bishop sa G5 eh. So, dito nag-bishop F6. So, nagpaka-practical na lang dito si Giri. So, since lamang siya ng pawn, inignore kasi, dinedma, binabalik niya lang yung pawn. Takes. So, halos parang babalik lang. Okay, pero dito,
Again, according to a strong computer engine, bishop e7 lang daw ang mas maganda na naman. Bakit? Kapag nag-rook b8 and then mayroong g5, mas mabilis daw yan. At kapag nag-b2, syempre kailangan barahan muna yan ng rook b1. Pero maiiwan pa rin na under pressure yung king side ng black kasi may g5 na. Yan ang malakas. Wala namang knight a3 kasi nga nandyan pa rin naman yung bishop eh. So protected, very safe yung rook sa b1. Ayan. Then maiiwanan na hanging under pressure yung king side dahil mayroon ng g5. Okay? So dito, balik tayo. Nag-bishop f6, bishop takes f6, e takes f6, rook takes f6, at dito ay nag-knight e5. Okay, so talagang gusto rin ni Giri, mabilis din yung mangyayari sa kanya. Knight takes e5, obligado, d takes e5, queen c5 check, king h1, at dito ay nag-rook f8. Ayan na naman, may tanong na naman tayo, bakit hindi na naman tinapyas yung libreng pawn sa g6? O balikan natin. Kasi kapag kinapture yung pawn sa g6, mayroong queen e4. Ayan. So parang may mga gulo-gulo. Although equal pa rin naman yan. Kaso nga lang medyo mahirap i-carry ng human nerve. Ayan o, may threat kagad sa rook sa g6. So pag nag-rook g7, delikado. Isa-isay natin, mayroong kasing rook d8 check o. Ayan nga, kapag nag-king f7, mayroong queen f4 check. So pag nagpunta dito sa g6, mayroong rook h8. Ayan o, atake kagad dito sa h6. May mating attack. Tapos mayroon pang coming queen f6 mate. So, wala pang check ang black dito. Hindi pwedeng chumek kasi may queen. Very safe ang white king kung tutuusin. Looking lang na medyo parang bukas, pero walang check eh. Yan ang mangyayaring Delica James dyan. Okay, so balik tayo. So, dito, ang ginawa, mas minabuti na lang na mag-rook f8. Huwag na lang tapyasin yan kasi may mga gulo-gulo na ganun. At dito ay nag-rook f1. Rook takes f1. Queen takes f1. Ayun, may threatening mate na naman dun sa f7. Okay, may matchas na naman na paparating. So, inagapan kagad ni Magnus, queen e7, queen b5 pumunta sa likod ng pawn para matapyas na niya yan. And then dito, king g7, queen takes b3, nag-queen h4 check muna, king g1, queen takes g4. Ayan, so napakaganda rin ang ginawang countermeasure ni Magnus. So, very safe din ang position niya. So, na-simplify ang position at nawala na yung malaking pressure na paparating din sa kanya. Then, dito ay nag-queen d3. Hoping na kapag nag-queen takes g6 ay mayroong queen d7, makapanggulo-gulo. Ayan, kasi hindi pwedeng sumabay ka agad-agad doon kasi lalapit yung king sa f5. Mabilis matatapyas yung pawn sa e5, matatalo pa white dyan. Alright, so queen d3, nag-h5, nag-queen d8. Ayan, oh, talagang humahanap ng pwesto si Giri na mas maraming check, mas maganda. Queen f5, yan, blessing lang muna. Queen d6, depensa sa pawn sa e5 at saka tinapyas yung pawn sa g6. So, pantay na pantay, okay? Then, g3, queen b1 check, king h2, queen c2 check, king h3, queen c4, depensa doon. And then, at the same time, meron ding check mamaya. Queen d1, so para at least maproteksyonan yung coming queen g4 check. Ayan, and then nag-queen e4. Grabe, ang galing din talagang pumosisyon ni Magnus. Oh. Mga nakaka-irita yung tira. Queen a1, depensa sa pawn sa e5. King f5. Uy, naiwanan yung pawn sa h5. So, counter threat ni Giri. King g6, balik ulit, depensa. g4. Ayan. So, ito, great realization itong g4 na ito. Ano idea? Then dito ay nag-queen e3 check. So, tingnan muna natin uli, bakit libre na yung pawn sa e5 but hindi kinapture ni Magnus? Kasi ganito mangyayari. Kapag kinapture, mayroong queen d3 check. Ayan. And then kapag nag-king h6, so pwedeng capturein na lang. Tabla pa rin. Queen h5, then king g3 syempre, queen g5 check, then balik lang uli, king h3. So wala eh, matatabla pa rin. Hindi naman pwedeng sumabay dito. Takes, edi transpose sa very basic king and pawn ending na nalalaman natin. O, di ba? Wala na, ano na to. Kahit maka king g5 pa, ganun. So matatranspose sa very basic king and pawn ending. Okay, so kaya halos yan yung pinakalaman yan. Kaya dito, pag g4, nag-queen e3 check muna, humahanap muna ng magandang timing si Magnus. King h4, queen g5 check, king h3, queen takes e5. Ayan, tinapyas na nga. At dito ay nag-queen d3 check, king h6, kinapture na, king takes h5, king g2. So medyo mahirap na ipanalo ng black ito. King g4, queen f3 check, king g5, queen g3. Ayan, tinatranspose sa queen to queen at nag-king f5. Tanong ulit, bakit hindi nakipag-queen to queen? Kasi pag nakipag-queen to queen, ayan, matatranspose sa very basic king and pawn ending, draw na naman. Okay, so pag queen g3 check, hindi pwede makipag-queen to queen, king f5 lang, at nag-queen f3 check. Ganon din naman si Giri, hindi pwedeng basta-basta ka-capture dyan. O boss, o pakita ko lang ho ha, sandali. O yan, may ganon eh. Ayan o. So magdidire-diretso yan, makaka-promote yan. Kapag nag-king e2 naman, king e4. O king d2, king f3. So ayan na naman o. Dire-diretso mamaya yan. So, delikado. So, queen f3 check, queen f4, king e4, queen e2 check,
Queen E3 harang, Queen C4 check. Yan ang problema sa sa Queen ending, ang daming check. King F5, Queen B5 check. King F4, Queen F1 check. King G5, Queen C4. Yan, medyo pumreno muna for the meantime. E5, Queen G8 check. Yun ang laman nun eh. King F4, Queen F7 check. King E4, Queen B7 check. King D3, Queen B3 check. King E2, Queen B2 check. King D3, Queen B3 check. King E4, Queen B7 check. King D3, Queen B3 check. At dito ay nagtabla na. Kasi nga, perpetual check ang nangyari. Walang katapusang check. Okay, so napakahaba ng kanilang naging laban. Talagang dikdikan hanggang dulo, umabot ng 70 moves. Grabe, ang tibay din talaga ni Giri. At kilala natin si Giri na draw wish king. Yan ang, kumbaga, nasa top 10 na talagang hirap talunin. Laging halos tabla lang ang mga laro. Ayan, kaya maraming inis na inis niya, ang hirap talunin eh. Laging naisasalvage niya yung game as draw. Ayan. Okay, maraming salamat po. Sana natuto kayo sa game na ito. At kung kayo ay natuto, please like the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo yung notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kayo. At ngayon naman ay sasagutan natin ang puzzle na iniwan natin sa video number 223 sa laro ni Caruana versus Carlsen. Dito pa rin sa tournament na ito, game number 1. So ito yung puzzle na yon. Ayan, so it's white to play. Okay, madali lang naman ito. Maraming nakasagot nito. So dito, ang excellent move ay Rook C8, sacrifice. So kinakailangan po sa solution nyo, ito ang ipakita nyo ha. Rook takes C8, Queen D8, takes, matchas sa back rank yung black. Okay, kapag nakita ko ito, so isa na yun sa criteria. At ito pa ang gusto ko makita. Kapag nag-Rook C8, something gagawa ang black ng depensa sa D8. Something like Queen F6, para medyo tumagal-tagal. Kapag nag-Queen F6, ito ang ibabato. Queen D8, sabayan lang. Okay, so pag hanggang dito, kasi ito, mati na rin eh. Or kaya, i-give up ng black yung tori niya. So, halimbawa, Queen takes D8, Rook takes D8, mag-aano na lang, papasingaw na lang, like H6 or G6, then Rook takes F8, King G7, so overwhelming advantage na rin. Kung hindi man Queen F6, mag-Queen B6, basta may pang-depensa doon, Queen D8 pa rin ang tira. Okay, so tatamaan ko na ho yan. Yan ang pinakatamang sagot natin. Madali lang naman actually pag nakita na yung Rook C8 key move. Okay, so ngayon bago tayo mag-shoutout, yun yung mga nakatama at nagbigay ng kanilang natutunan sa video na iniwanan natin ng puzzle na yan, ay magbibigay naman ako ng panibagong puzzle sa video na ito. So ito ho yun. Ayan, so it's black to play. Binaliktad ko na ho yung position ha. It's black to play. Hanapin nyo yung pinakamalakas na magagawa ng black dito. Okay, bahala na ho kayo. Pabilisan na lang uli sa comment section below. At pakilagyan nyo na rin ang inyong natutunan para just in case mamali ang inyong solution ay makasama pa rin kayo sa shoutout. Kung gusto nyo pong magpa-shoutout, yun lang naman ay nasa sa inyo rin. Okay, maraming salamat. At ngayon ay babati na tayo. Binabati natin sila As Verhill, Bond PH Maliksi, John Kevin Mercado, Oren Martin, Jonard Bolos, Ian Dave Saavedra ng Sultan Kudarat, Luis Dan Makasinag, Jaime Liva, Lon Yagami, Don Chris, Heherson Herrera, Vendillion Click, Jeffrey Dangilan, JJ Verzosa, Romel Sohot, Dami Leonor at kay Roferto Rosal. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube Chess channel at sa ating Facebook page na RN Team Music and Chess. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang video.